Hello Kambal! Welcome back to our channel. So for today's video, I am going to show you how I remove my armpit hair. And kung bago pa lang kayo sa aming channel, please don't forget to like and subscribe! So, ang unang-una nyong gagawin is maligo muna. Bago kayo mag-epilate or magbunot ng buhok. Then, mag-exfoliate din kayo using abone. Kung abone ba yung tawag doon. Basta yung scrub. Yon. And, pwede din yan yung sugar. Magagamit nyo din yung sugar para ma-exfoliate ang inyong skin sa kilikili. So, ang unang-una natin gagawin is maglagay ng pulbo. You can use any powder. You can use any powder. Pero, ngayon, ito ang gagamitin ko. Itong Fisan. So, yan. Maglagay lang tayo dito para kumapit yung epilator. Yung buhok natin sa epilator. Ito pa dito pa. So, yan. Nakikita nyo ba? So, yan yung mga buhok ko. So, ang gagamitin ko lang na speed is yung first speed lang. Pakinggan nyo. Listen. Ito yung first, then ito naman yung second. Mabilis yung second. So, ito lang first yung gagamitin ko. Since pababa yung tubo ng buhok ko, so, ganito ko siya i-epilate. Tapos, kung pagano naman, is ganon ko naman siya i-epilate. So, yan. Ang gamit ko pala is itong Kemei Epilator. Almost a year na to sa akin. Ililink ko sa taas yung mga videos na in-unpack ko siya, yung reviews ko, and makikita nyo rin doon sa mga videos yung price niya kung saan ko siya nabili. So, nabili ko siya sa Shopee. Sasabihin ko na siya. Let. So, yan. Itot lang natin siya. Hilangin ko lang yung laman ko dito para masara talaga yung buhok. Malakal. Hindi ko alam kung makikita nyo. Tingnan nyo, wala nang buhok dito. Dito naman, pagano naman yung tubo, pataas yung tubo ng buhok ko, so ganito yung gagawin ko.
Nakikita niyo ba? So, yan. Tapos na. Alam ko hindi yan perfect na perfect. Pero yan. So, yan. Ito naman sa kabila. Kasuda yan, di epilated kung tipo. Wala nang buwag dito. So, ayan. So, nag-stop yung yung pag-video ko kasi full na yung aking storage. So, yan. Tapos ko nang i-epilate ang aking armpits. Ayan. After epilating, you can use aloe vera pala, yung nabibili sa Watsons. You can use that. So, thank you guys for watching and see you. God bless. Bye!